it's me Tracy and welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay gagawa tayo ng homemade ice cream. Kailangan natin ng all-purpose cream at of course ng condense. Optional naman kung gusto nyo lagyan ng Evap, pwede rin. And then kailangan din natin ng flavoring. Meron ako ditong ube and strawberry flavor. Gagawa rin ako ng Milo flavor later. So, simulan na natin. So, una, kailangan chilled yung ating all-purpose cream for about 8 to 24 hours sa ating chiller. So, ganito ang magiging itsura niya once na chilled na siya. Actually, hindi pa to super chill kasi 8 hours ko lang ito chinill dahil mamadali ako. Pero, pwede na rin yan. And so, ubusin lang natin yung nasa lata kasi sayang. And then, i-mix natin siya ng ating mixer hanggang mag-soft peak or mag-double yung volume niya. Mix lang ng mix and then scrape natin yung gilid kapag nakikita natin na namumuo na yung all-purpose cream dyan sa gilid ng ating bowl. And then, mix ulit hanggang mas maraming air yung ma-incorporate doon sa ating mixture. And afterwards, lagay natin yung half ng ating condensed milk. Huwag natin bibiglain na lahat kasi mabibigatan yung ating all-purpose cream na nilagyan natin ng air through mixing. Then, mix lang natin. Tapos, ay i-add na ulit natin yung natitirang half ng ating condense. So, nakikita nyo, ito na yung pinakang volume ng ating mixture. Ready na yan. Pwede na natin siyang lagyan ng flavoring. Scrape lang natin yung ating mixer kasi sayang din naman yan. Yan na, ready na ang ating mixture. Hahatiin ko ito sa tatlong container kasi tatlong flavors yung gagawin ko. So, yan. Meron lang ako dyang container. Another one. And for my first flavor, gagawa ako ngayon ng strawberry ice cream flavor. So, gagamit lang ako ng flavor gel na strawberry. Kayo, anything na gusto nyong flavor, pwede nyong ilagay sa ating ice cream mixture. So, mag-drop lang ako ng about half teaspoon ng ating strawberry gel flavor. And then afterwards, ibibit ko ulit siya hanggang ma-incorporate na lahat at magpantay na yung kulay ng ating strawberry ice cream. At this time, hindi pa ako masyadong satisfied sa lasa at sa kulay, so dinagdagan ko pa ulit siya. And then scrape lang ng scrape and mix. Then, nilagyan ko siya ng crushed Oreo. So, kung wala ako ng isang pirasong Oreo or 1 or 3, then, dinuro ko lang siya sa kamay and then nilagay ko. Tapos, imimix ulit.
So, yun na guys, ready na ang ating first flavor ng ating homemade ice cream. Ngayon naman ay gagawa tayo ng ube flavor. Nilagay ko na nga pala yung ube gel sa ating mixture. So, ito, ginamit ko yung aking ube flavoring. Again, any type or any brand ng flavoring na gusto nyong ilagay ay pwede. Kasi yung ginawa nating ice cream mixture ay simpleng-simple lang. So, yun yung pinakang-base. And bahala na kayo kung anong gusto nyong flavor ang kalabasan ng inyong ice cream. And then, isalin ko lang ulit siya doon sa container kanina na pinaglagyan ko para tipid sa hugasin. Ayan na guys, ready na ang ating second flavor, ang ube. And ito na ang kinalabasan ng ating homemade ice cream. Gumawa ako ng strawberry Oreo flavor, ube flavor, and of course, ang Milo flavor. Nilagyan ko lang siya ng 1 pack ng Milo sachet. So ito na, titikman na natin. Meron ako ditong ube ice cream. Ang sarap. Ngayon naman, try natin yung Milo flavor. So, nakikita nyo yung consistency nung pinakang texture ng ating ice cream, di ba? Parang yung nabibili talaga sa labas. Ice cream na ice cream talaga yung itsura niya. At masarap talaga. So, kung papipiliin ako, yan ang pinakang gusto ko, yung Milo. Masarap siya. And that's it for today guys. Please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell below para updated kayo sa every upload ko. Bye!